or even a singing contest. Most especially, this is not a sketch making or poster making contest. So allow me to present to you a talent fit for a Miss K like me. Bakla! Bakla! Paano ka ginawa? Alam niyo ba kung paano ginawa ang isang bakla? Paano ka naging... Alam niyo ba kung paano ginawa ang isang bakla? Anong hindi? Nakakaloka? Ano kami ipis? Biglang lumalabas sa malakas ang ulan? Kabote, tumutubo kung saan-saan? Nakakaloka? Ate, kuya, kung paano ka ginawa, ganun din po kami ginawa. Which leads me in showing you this piece of paper na kung saan araw-araw kayo nakakita ng papel, di po ba? Parang mga bakla. Araw-araw kayo nakakita ng mga bakla. Minsan, isang gabi, pauwi kami ng friend ko si Mother Techi. Galing kami ng piyestahan. Nakakita kami ng isang grupo ng mga poging nagiinuman. Sabi ba naman sa amin eh, Hard. Sexy. Mother, booking na to. Bigla ba naman sinabi ni Kuya eh, Ay, pare. Bakla pala. aray, aray, aray. Bakit ba kailangan tawagin bakla ang isang bakla? Bakit kailangan tawagin bakla ang isang bakla? Kasi bakla. Bakit? Nakasulat ba sa birth certificate namin? Name, bakla. Sex, bakla. Nakakaloka. Ito yung mga aso nyo nga pinapangalanan ninyo, di ba? Princess, Chuchay, Lovely. Eh, may mga pangalan naman kami. Hindi pa na kontento si Kuya kung merit na naman siya. Sabi ba naman niya eh, Hoy, bakla. Sexy ka sana. Kaso, ang laki ng katawan mo. excuse me Kuya, ha Venezuelan ako na ito na lumalaki ang bones ko. Hindi. Para kang baklang bato-bato. Aray na naman. Nakakaloka si Kuya. Kuya, mas naisip ko na kung maging baklang bato-bato kesa naman po sa mga lalaki at babaeng gumagamit ng pinagbabawal na bato. Hindi na naman nakontento si Kuya, humilit na naman siya. Sabi ba naman niya eh, Hoy, bakla. Penge ng 20. excuse me Kuya, tapos na ang Christmas at hindi mo ko Nina. Nakakaloka ka. Ikaw na nga nasarapan, ikaw pang humihingi. Humilit na naman siya. Sabi ba naman niya eh, Hoy, bakla. Pare-pareho kayo. Mga manananggal. Manananggal ng lakas. aray na naman. Kuya, mas nanaisin ko na maging manananggal ng lakas kesa naman po sa inyong mga lalaking manananggal ng cash naming mga bading. Nakakaloka. Sila lang nasarapan, sila pang humihingi. People of Villasis, yung mga lalaking yon, inapak-apakan ng aming pagkatao. Niyurakan ng aming puso. Ngayon, meron pong tanong ang naglalaro sa aking isipan ngayon. Kahit po ba kami mga baklang bato-bato, baklang manananggal ng lakas, darna, bayot, sharing, ano man ang tinatawag niyo sa amin, kami rin po ba'y mga anak ng Diyos? Kami rin po ba'y mga anak ng Diyos? Maraming salamat po sa mga iilang piling na nagsabing mga anak kami ng Diyos. At dahil po dyan, ang punit-punit na papel ay unti-unti mabubuo. Ladies and gentlemen, some of you might find my talent very simple. Some of you find my talent very unusual or very gross. But mind you, ladies and gentlemen, a true talent is not how good you sing. A true talent is not how good you dance. But a true talent lies within the message. And the message I want to share is that equality for all. Maraming salamat. Candidate number 3. 3 minutes. 24 hours with you. Okay, this time let's welcome candidate number 3.
SCBN. Dali po ako pumunta at sinabi ko po kay Direk, Direk, gusto ko po maging artista. Sabi po ni Direk, o sige, kung gusto mo maging artista, umarte ka na nagbibenta ka ng balot at saka ka mo hold up at masasaksak. Ganun lang po pala, Direk. At ganito nga po ang nangyari. Light, camera, action. Balot. Balot. Pili na kayo ng balot. Hold up po! Akin ang pera mo, Dave. Sasaksayin kita. Wala akong pera. Kung gusto nyo, balot na lang. Akin, Dave! Cut! Sigaw po ni Direk. At ang pinagaya po sa akin sunod ni Direk ay si Rufa May Quinto. At ganito po ang nangyari. Light, camera, action. Mga kaibigan, balik kayo dyan. Todo na to. Go, go, go. Hold up to. Akin ang pera mo, Dave. Sasasayin kita. Kuya, wala akong pera. Gusto mo? Balot na lang. Akin, Dave. Mga kaibigan, ang huling pinagaya ko sa akin ni Direk ay si Gus Abelgas. At ganito po ang nangyari. Live, camera, action. Ba? Lo. Ba? Lo. Pili na kayo ng ba? Lo. Hold up to! Akin ang pera mo, Dave. Sasasayin kita. Wala akong pera. Gusto mo? Balot na lang. Ay, Dave! Sasasayin kita. Ah. Chick! Ah. Chick! Ah. Mga kaibigan, ginawa ko po ang talento ito upang ipaalala sa lahat sa inyo na ang tunay na talento ay hindi nasusukat kung gaano kawan kagaling kumanta, umawit, gumuhit o sumayaw. Dahil ang tunay na talento ay kung paano mo pupupawin ang puso ng mga tao na nanonood sa iyo. Dahil sa hirap ng problema at hirap ng buhay natin ngayon, laughter is always the best medicine. Maraming pong salamat. Thank you. Candidate number 3. Okay, this time, the talent presentation of candidate number 8. Dinggin ang kwento ng aking talento na ang mga batang pag-asa ng bayan bakit tila kaaway at kalaban na ng ating bansa. Musika, Abby Juniper. Bilisan mo ako, lahat ng mga bombang nagat
Okay. Sarap pala ng broccoli, di ba? Ayan. Thank you, Miss Chapsuy. Candidate number 9. Next is candidate number 11. Thank you very much and for the overwhelming support and for continue giving us the opportunity, especially the honorable organizer. Natutulog lang ako kanina, actually kinukulit nila kami, December, si Mother Tenchi. Anyway, good evening honorable panel. I have nothing more to say because I always believe skill and talent are totally different. Skill is something which you acquire, where talent is an innate gift from God that will bring you into the world of world music. I'm the maestro!
I've ever seen. Oh, I think about it this very Thank you so much, number 12. Next is candidate 13. Hi everyone, a pleasant evening, or should I say good morning. A little something about myself. I would just like to tell you that my mother passed away while I was on a pageant. And my dad, actually, I had to take care of. He has Alzheimer's and dementia after a long passed. Now, this talent goes to all of those who are loving their parents unconditionally, even until their dying day has come. Lonely child running wild, a cabinet maker's son. His hands are meant for different works, and his heart was known to love. He left his home and went his love in solitary way. He gave to me a gift I know I never can repay. A quiet man of music denied his sympathy. He tried to be a soldier once, but his music couldn't win. He learned his love through discipline, an unwritten velvet hand. His gentle means as Carlton songs took me years to understand. The leader of the band is tired, and his eyes are growing old, but his blood runs through my instruments, and his song is in my soul. My life has been a poor attempt to imitate the man. I'm just a living legacy to the leader of the band. Thank you very much. Thank you, candidate number 13. Okay, and finally we have candidate number 14. Okay, may I remind the candidates to please get ready with your last appearance. Mag-ready na kayo because in a short while we will be starting automatically the question and answer portion.
Thank you. There you go. The talent presentation of